Uy, ayop video. Sa kanya na yan. Sa kanya na. Champion yan si Alin. Bibili na yan bukas. Merong tag ano, mura lang, tag 5,000. Ganda. Bili na si Alin bukas pag nag-champion si Alin. Bili na siya ng cellphone. Doon magkuha muna kami 20 no, tapos ikaw na. Doon, hindi man namin ibenta yun. Doon sa una. Hindi man namin kay Kapitan. Walang bintahan yan. Kahit Panglaban bukas. Tagay-tagay lang sila oh. Pangpalakas daw. kasi kuha ano na yun ng bayan. Ito yung bus nila oh. Yun ang ano, mastermind nakapatong ba sa lamisa. Ano naman? Ang dalawa. Yan ang angler. Angler oh, grabe angler. Paano niya sa'yo? Asa mo na? Ga-video pa sa'yo. Tagaya mo na. Ito yung ano namin, tanawan din, kinakang Dearpur. Ito yung teacher nila malupit. Adik sa cellphone din. Oo. Galit pa yan. Ganyan oh. Gagalit yan pag dinisturbo mo. Yan ang